Konnichiwa! Hello mga loves! Welcome back to my channel, where I in Japan. Share ko lang yung labas ng aming bahay. Ito yung typical house, lalo na sa mga village, mga old village dito. So yan, medyo malaki siya. At syempre, luma na talaga yung place namin guys. Nasa about 100 years. At flex ko lang yung itong aso ko na di ko alam ano ang plano niya sa buhay. At yan yung boss ko sa lahat ng mga tao talaga na sa aso ko lang at anak ko hindi ako makapagsagot. Anyway, so that side is yung galing kami ng park ni Waffle for walking yesterday and we're going back home. Flex ko lang yung place namin na ito. Nasa 100 years na talaga yan siya guys. But hindi halata kasi iba naman dito sa Japan. More on renovate sila. May konting may konting sira. Based sa observation ko sa amin is renovate talaga yan sila guys. So hindi mo siya halata na ilang years na pala yan. So next time around tutuloy ko kayo sa loob ng place na yan. And for now, nasa apartment kami. But yung apartment namin is sa amin din yan. May mga nakatira din yan. Kasi kahit gaano kalaki yung bahay, may time talaga na minsan gusto natin ng privacy. So kahit maliit, as long na may privacy tayo, it's alright. So anyway, yan yung labas ng apartment namin. Yan. So that side, sa right side is small office ng company. And this side is, may balon yan siya guys. Yan, balon yan siya guys. At bike ni anak. Yung bike ko naman guys, sa loob. So yan, that side yung parang, yung, hindi naman tapunanan, yung hindi na magamit. So, yung apato na yan, yung apartment na yan is, namatay na yung may-ari. So, pinarenovate siya para, naman, may makarenta. So, flexing my naughty dog. Waffle. So, from walking, naggalagala konti. And naisip na mag-vlog to show the place. And for the next vlog, ituturo ko sa inyo kung ano ang loob ng mga apartment, yung style nila, at saka sa bahay namin, sa other side. Okay, so thank you for watching guys. Stay happy, stay healthy, and motivated. Please don't forget to like, subscribe, and share. Thank you. Arigatou gozaimasu minasan. Mata ne.